Arestado ang 3 suspect sa pagdutulak ng ilegal na droga sa iginasang bypass operation pasado alas 9 kagabi, March 10 sa sitio San Jose, Concepcion Grande, Naga City. Kinilala ang mga suspect na sina alias Rick 57, Ruel 59, taga Concepcion Grande at Omar 39 na taga Del Rosario, Naga City. Nakuha sa mga suspect ang tinatayang aabot sa 7 gramo ng hinihinalang shabu na may halagang aabot sa 47,000 pesos. Nagkaigwa po ng sarong bypass operations na kung saan may tulong mga pinagsasakutan na nagagamit, nagtutulak ng droga dito po sa Erekang Station 2. Sabi nga kaya lead unit po dito, CIU, CPDU, Naga City Police Office, but in coordination sa Station 2, nakuanan po sinda ng more or less 7 grams na nagkakahalaga ng kantidad 47,600 pesos po. Ayon sa PNP, mismong barangay na rin ang nakikipagtulungan at nagsusumbong sa mga hindi tumitigil sa pagtutulak at paggamit ng ilegal na droga. Panawagan ng pulisya sa mga sangkot pa sa ilegal na gawain. Hindi po nagpuprondo ang araw na yung mga illegal na activities ang PNP Naga, lalong-lalong na po ang Station 2 dahil po nagpapabaya sa araw na pag-monitor, pag-validate duman sa mga sinusumbong sa muya, and duman po sa mga dati nang nakalista na sabi nga ni po kaya pwede magpurundo na sila, sabi dahil po talaga mapundo ang kapulisan sa pagdakop ng araw ng mga activities. Lalo na po sa tarabangan sa mga kapitan na nag-organize po sa mga group chat na nagsusumbong po sila kung sa po ang mga aktibong mga illegal na nagpapabakal ng droga. Jan Amador, CSN.